Hello mga mamshies! Welcome sa ating recipe for the day. Gagawa po tayo ng easy nachos. Sa paggawa ng nachos, nakadepende po ito sa panlasa nyo at minsan sa diskarte na rin. Kung meron kayong nasa dagdag ay maaari po ninyo itong gawin at pwede nyo rin pong i-share sa ating comment section at inyong mga ideas. Ang mga sangkap na kakailangan natin ay kamatis na nakachop, sibuyas na nakachop, mas mainam ang white onions para dito, mayonnaise, cheese bread, asin, paminta, toyo, at syempre, huwag natin kakalimutan ang ating ground pork, mantika, nacho chips. Magsisimula na po tayo. Maglagay po tayo ng mantika sa ating pan. Ilagay po natin ang ground pork at unti-unting haluin. Sunod naman natin ilagay ang sibuyas. Ilagay ang toyo, depende sa inyong panlasa rin. Sunod naman ang paminta. Asin, depende sa inyong panlasa. Kapag luto na ang ground pork natin, pwede na nating buuin ang ating nachos. Simulan sa paglatag ng nachos chips sa isang plato. Sa brand ng nachos chips na bibilhin nyo, depende po sa inyo. Meron itong mamahalin at murang option din. Isunod natin ang kamatis at ikalat ito sa ibabaw ng chips. Matapos mailagay ang kamatis, sunod naman natin ilagay ang ground pork na niluto na natin.
Sibuyas naman ang susunod na ilalagay natin. Yung cheese ay dapat na i-grater nyo na at ikalat ito sa itaas ng nachos. At ang huling dalawang sangkap na ilalagay natin ay ang cheese bread at ang mayonnaise. Pagpasensyahan niyo na po at hindi ganun kaayos ang pagkakalagay ko dahil masyadong malaki ang butas ng sachet ng cheese at mayonnaise natin. At dito na po nagtatapos ang paggawa natin ng easy nachos. Sana nagustuhan niyo ang recipe natin for the day. Thank you! Kung meron kayong mga suggestion at tips kung paano magpapasarap ng ginawa nating nachos, mag-comment lang kayo at kung may request na recipe na gustong i-figure natin sa susunod na episode, mag-comment lang din tayo. Salamat sa panonood mga mommies at kita-kita ulit tayo sa susunod natin na recipe.